Hello mga moms, shizams, and peeps. For today, I will be reviewing the No Calf Organic Herbal Calf Relief Patch. And ito yung itsura niya. Ayan. In one box, meron sila na 4 sachet. Papakita ko din sa inyo ano yung itsura ng sachet nila. Ayan. Ito yung 4 sachet nila. Sa isang sachet, they have at least 2 patches. This one. Ito. Meron siyang parang bilog sa gitna. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ayan. So, ayun. Ano nga bang meron dito sa No Calf product na to? Well, this is a good remedy for cough, sore throat, and phlegm. And of course, this is made of organic ingredients. Kaya gusto ko siya. And kung tatanungin ako ng mga mommies, pwede ba to sa baby ko? Pwede siya as long na 3 months. Yan. As long na 3 months and above, pwede siya sa adults at pwede rin siya sa mga seniors. Madali ba siyang gamitin? Oo, napakadali niyang gamitin. Just need to put 1 patch sa chest area and sa back area. And yung isang patch, yung pinakita ko sa inyo kanina na isang patch na ganito, it can last for 12 hours. After 12 hours, mafe-feel mo na yung relief from cough. Story time! Siyempre, bare months na at tag-ulan na naman, uso na naman yung sore throat and yung cough. One time, umuwi yung husband ko and he forgot his umbrella. Naulanan siya, nabasa siya, and pag uwi niya, sumama yung pakiramdam, nagkaroon siya ng cough. Buti na lang, I received this product that same day, and kami din, parang sumama din yung pakiramdam namin. Siguro baka nahawa kami kay husband. So, we tried this product kami, kasama yung baby ko, and after 12 hours, mas umokay na yung pakiramdam namin. And si husband, nawala na yung cough niya. So, if ever na meron kang cough, phlegm, or sore throat today, and you're curious enough to try this product, you can DM the IG account of No Calf PH and their Facebook page, No Calf. Yun lang. Thank you so much.